Based on my experience lang guys, no, kasi dati inuubos, sinisipon yung baby ko, pero simula nung nalaman ko na na gamot pala yung dahon ng oregano, nilalagyan ko yung unan na niya ng dahon ng oregano dito sa ilalim. Ninigaan niya na unan. Kaya sa awa ng Diyos ngayon, hindi na siya inuubo, hindi na rin siya sinisipon. Kaya konting tips lang guys, no, lalo na sa may mga baby, lagyan nyo po ng dahon ng oregano yung electric fan ninyo. Ito po yung itsura ng dahon ng oregano. Yan pong nilalagay ko always yan sa electric fan namin para pamatay daw ng bakterya. Naniniwala naman ako guys kasi simula nung nilagyan ko ng oregano yung electric fan namin, kahit anong lamig, kahit pinapaliguan ko ng malamig yung baby ko, hindi na siya inuubo at sinisipon. Kaya pinagpatuloy ko na lang na lagyan ng oregano. May gamot din daw to sa ubo kaya pinapinom ko din ng dahon yung baby ko. Nawawala din yung ubo na, basta hindi masyadong malala na ha. Kaya yung baby ko ngayon, ayun, tulog na tulog. Kahit malamig, sobrang lamig dito sa amin, nag-i-electric fan pa rin yan. Pero okay lang kasi mayroon namang dahon ng oregano. Hindi siya inuubo at saka sinisipon. Kaya kayo guys, kung may baby kayo, kahit ilang months pa yan, kahit newborn siya, basta inuubot sa sinisipon, pwede nyong lagyan yung ilalim ng unan niya ng dahon ng oregano. Tapos, lagyan nyo rin yung electric fan niyo ng ganyan. Kagaya ng ginawa ko. O hindi kaya yung aircon nyo. Hindi naman masama yan Okay lang maamoy yung loob ng kwarto nyo. Basta, wag lang magkakasakit si baby, hindi ba? Kaya yan yung ginagawa ko. Tips ko lang yan sa inyo sa may mga baby ha. Kasi sa akin, based on my experience, nakakatulong talaga. Kung wala kayong oregano, mayroon ding yung parang alibhon yata. Hindi ko mapapakita yung alibhon kasi dahon din yung gagamitin nyo. Gabi dito sa amin, kaya hindi ko mapapakita yung anong klaseng dahon yung dahon ng alibhon. Pero ito yung tsura ng oregano ha. Sigurado naman ako na mayroon kayo niyan. Lagay nyo lang dyan sa electric fan. Hayaan nyo na maamoy nyo lahat.